Sekarang kita mau ke Arteri guys. Guys, Arteri guys. Uy. Tayo ito. Ito. Kamagawalap guys mga chika Arteri guys. Oh, tanawa na guys. Oh. Kamagawalap Arteri guys. Tara. Uy, kamamawala na lang ang pagkalan guys. Uy. Masa deh gyanan dari deh. Boy. Mga walo sa mga chika dire. Hindi ka nagpahayar ganun yung gidawin ko ano. Wa gi ko magbahay mo do. Wa nga ni. Honyor. Loh, turo butoy. Wa nga oy. Hello oy. Mau ni? Delikado balik banda tani oy. Mau na lang ka dia. Iyo dong. Oy, Ambok Mark. benar. Mark, langsung na kayo na. Langsung na kayo na sila. Dami ay. Sino ta karon? Hala oy, turo ko. Grabe mga piti ay. Lam ni kina deh. Yo kaya. Ha? Ato ko ng testingan ko no. Hanap nyo ba mga murang sopa? Punta na kayo dito sa Off-Price. Lahat ng sopa dito yung arrivals. Maaari mo ipasok sa home credit, maaari mo ipasok sa mga installment, BDO, BPI, at East-West Bank. Lahat ng ito matatagpuan lamang dito sa Off-Price. Kaya tara na, pasok na dito sa Off-Price. Located lang sa Riverbank Center, Marikina City. Thank you! Ito dapat DJ ba? Di na ko deh ki kuan gayo. Ito, layot! Uy, si kuan gayo. Ako video ba? Mahuga. Ay, dapin mo. Ay, ba't makasa ka naman? Ay, bawal. Ay, di, ano niya? Gara, sige siya, oh. Mata pa naman. Ama, arti ko. Pero, nagigil. Okay. Gear! Always good, always right.
Sige. Para balik eh. Ay, para balik eh. Yan ba gata? Ada nakapicture ako doon. Balik na kalba po? Ha? Balik ka sa boss? Ha? Ito malingot. Ino, maayo. Di kuyog. Ay, ka nilang. Di layot! Charles! Yung palalab. Yung palalab. Aman. Gili ba? Charles.